Magandang buhay guys, nandito na tayo sa boundary ng Quezon Province at pupunta tayo ng katimunan Quezon papuntang Calabat Island. Guys, magandang buhay sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Atimonan Fort sa Quezon. Tayo po ay pupunta doon sa Calabat Island at sasakay po tayo ng Roro. At sasakay natin yung ating sasakyan papunta doon. At pagdating doon sa Calabat, tayo po ay magta-travel. So enjoy natin ang makikita natin sa lugar na ito. Ito po sa lugar ng Quezon Province. And guys, dito muna ay mag-inspection muna ng mga isasakay ng mga sasakyan papunta doon sa Roro. Ayan, at alas 2 po ang aming biyahe. I hope maging maayos ang aming travel. Malapit na naman po siya. Ayan po si John Ed, nakatulog na. Happy na siya kasi mamaya tatawid na kami. Alas 2 ng hapon po yung aming biyahe. At iayos lang muna namin bago kami makakain. Pagkatapos po na lista, papasok po doon sa loob at i-check po siya. Yung sa sasakyan po, ito na nga po. Ayan yung declaration of goods. Kung pinilapan ay clearance lang para sa Roro. Ayan. Kanilang biyahe. Ito po yung mga price niya. Babayaran niyo yung terminal fee ang tawag sa 5 tao. After po ng terminal fee, mag-off bike siya dito, dadalhin niyo po sa Coast Guard yung permano ito. After po ng Coast Guard, doon po sa bintana namin yung gawin. Doon po ang payment ng warfare spinner sa sakyan. Okay. Saan yung po? Dito po muna kayo. After po dyan. Guys, ayan, nag-check na kami paano kumuha ng ticket ang pasahero maya-maya. So, before 1, nandito na kami para makapila kami. At pinila lang namin yung sasakyan para at least
ready na para mamaya. Mag-lunch lang muna kami, guys. Guys, meron sila rito na karinderiya. Kain muna po tayo. At before 1, pupunta kami doon. At 2 o'clock alis yung floor. Yan, yan pa yung aking mga kasama. Ayan. At yung batang gutom na. Ito na. Nawala na. Ayun, tala. Ayan, sige po. Kain na muna kami sa dunay. Kain po tayo. Guys, katatapos na natin kumain at nandito tayo sa ilalim ng puno, mahangin. Ayun po yung Quezon. Yan po yung Alabat. Yung buong lugar po na yan ang Alabat Island. At dito naman po sa kabilang dulo ang Perez. At abangan nyo po yung aking vlog sa bawat lugar na yan na pupuntahan namin. Guys, dito nagpapalista. Ano yung papunta sa Alabat Island? Ayan, sa number 3. At meron din diretsyong papuntang Perez. Ayan. At antay lang kami sandali kasi lumalabas pa yung iba. Papunta rin sa aming pagsakay ng Roro. Guys, Port of Patimonan. It takes around 45 minutes to reach the island of Alabat. And also cost of bringing a vehicle to the island. As of now, 1,400. Through Roro. And the Port Atimonan is located in Atimonan, a coastal municipality of Quezon Province. And also, Atimonan is located 175 kilometers south of the National Capital Region. And approximately 40 kilometers from province capital city, Oplosena. Pupunta pa lang kami. Pupunta kami doon sa guardhouse 2. At pipresenta namin dito yung aming ano, yung aming paglista. Dahil magbabayad naman kami doon sa aming sasakyan. At tayo po ay magro-roro papuntang Alabat Island. Guys, ayan na. Sa wakas ay kami makakasakay na ng Roro papuntang Alabat Island kasama ang sasakyan nila Ed at Sarah. Ano pangalan ng sasakyan niyo? Wala pang pangalan ito? Hindi pa si Greeny. Hindi pa si Greeny. Si Janet Greeny. Po. Janet na lang. Yung ano, yung pangalan ng player. Nakalista nga sa kanya. Ito kami sasakay sa Genelin Shipping. At ikakarga ang ating mga sasakyan. Dito na rin kami magbabayad. Oo, oh, para diretso paglabas. Kasi mahirapan na pagpaan. Oo, paglabas yan. Ang ganda ng dagat. Ah. Kasi ano, para paglabas diretso. And guys, patras kami. Para mamaya pagbaba, paglabas. Dati walang ano. Dire-diretso. Walang ganda. Magkala. Ayan, patras siya. Magkala. May biyahe ng Perez at biyahe ng Alabat Island. Sa Alabat Island tayo pupunta. Don't be there.
sa aking video mula dito sa Calabat Island. Tutunin yung patuloy yung aking channel at abangan nyo yung mga susunod ko pa mga vlog. Muli, ito si Ariel Nicolas, nagsasabi sa inyo, purihin ang Panginoon. God bless. Bye.